So ito siya nakatapat dito. Ano ba nakatapat dyan. So ito yung sa intake side, ito yung sa exhaust type na valve mechanism. Ito naman yung timing niya, yan. So yung timing dito, ito naman, yan. Tapos yun dito wala siyang timing kasi meron siyang may timing to pero kailangan mo ng timing tools na valve mechanism. Ito naman yung timing niya, yan. So yung timing dito, ito naman, yan. Tapos yun dito wala siyang timing kasi meron siyang may timing to pero kailangan mo ng timing tools. So ang ginawa namin, wala kami timing tools. So ang ginawa namin guys, so ito higpit na rin to, yan, higpit na. Tapos ito bubunutin na to. So ang gagawin nyo guys, pag mag setup na kayo, tapos na siya, na timing nyo na lahat, okay na yung timing nyo, ang gagawin nyo, saka mo bubunutin tong pin. Pag binunot nyo na yan, wala nang tanggalan yan. Kasi pag tinanggal nyo ulit ito, masisira na yan. So bili ka naman ng bago. Ay di, pwede naman siya pero pwede mong i-gauge yan eh. Okay, magandang araw. So ang gagawin natin ngayon guys, magta-timing tayo ng timing mechanism ng valve tray ng 3.2 na Ford Ranger. So ginagawa natin ngayon na nililinisin muna natin yung front. Although malinis na siya, ito is for finalization natin pag before tayo magkabit ang timing. So fuel ito diesel. So partida, wala nang cover yan guys. So okay naman. So linisin natin para matanggal yung lahat ng mga alikabok dun sa loob. Sorry chip. Naubo si chip. So okay na, pagkatapos yan guys, ang gawin natin, kapit na natin yung timing mechanism niya. So ngayon, ikakabit na natin yung timing gear ng isa. Sa may exhaust part, nakabit na namin yung timing gear sa intake side and then nilagyan natin ang bolt. So ang susunod natin nito is yung chain. Ikabit mo natin yung chain bago natin ilagay yung last part na gear, timing gear. So yan na guys, ikakabit na natin yung chain. So far, malayo yung video, kunin ko muna. Yan. So, ito yun guys, yung timing. So, makikita nyo. Isinabay na natin pagkabit yung chain tsaka yung mismo yung timing gear. Okay, para mag-akma talaga siya. Okay, kinakabit na natin yung tatlong bolt sa bawat timing gear. And then, kabilaan po yan. So, dalawa kami nagkabit kasi dalawa kami nagtanggal. So yun guys, kanya-kanya kaming idea dahil Ford ito, although medyo komplikado pero sinikap namin na may share sa inyo, may bahagi yung konting kaalaman din namin sa pag-timing. So salamat din sa mga nagko-comment at sa mga nagsasuggest. Maraming salamat, mas maganda yung maraming nagko-comment dahil magkakaroon tayo ng mga kanya-kanyang idea. So ako nagkapasalamat ako sa nagko-comment guys sa akin. Kahit may konting mali, may tama, mahalaga may comment kayo para malaman natin kung paano tayo may improve. So ngayon guys, nakabit na natin yung ito yung common rail. Kailangan sentro talaga yan sa dalawang marking block na yan, na chain. Yan yung common rail system niya. Ito na yung timing ng sa intake side. Yan. Tapat yan siya guys. And then naman sa exhaust type, tapat din. So yun ang tip. And then yan, tingnan nyo guys, ganyan yung tsura niya. So pinabidyoan ko muna sa isang tao. Nalapitan natin. So yan siya guys, diyan mo ikakabit yung timing, yung tensioner, hydraulic tooser. So dito na pa side sa kabila, yung kaliwa na yan, may makintab na yan. Yan o, yan. So ito na yung timing guide na malaki. Tatlo kasi yung guide dito guys, ay apat pala. Isa dito sa malaki kaliwa. So ito na guys, kabit na natin. So ikakabit na natin yung tooser. Yan yung tooser. Yan, kapit na natin yung tooser guys. So bago kayo magkakapit ng tooser, huwag nyo matatanggalin yung pin lock. Nakabit nyo yung tooser, saka nyo bubunutin yung pin lock para final na siya. Ang ating chief mechanic, si Sir Belsar. Ano ang apelido mo sir? Apelido? Samantalan. Samantalan? Belsar. Samandalan. Sa Samandalan. Si Sir Belsar Samandalan. So siya ang ating chief mechanic. Yan. So tapos na higpit na natin guys. Pagkatapos higpit, saka natin bubunutin yung pin. So sakto na nino, timing na nino. So okay na siya. Rewind nga punta. So yan na guys.
timing na siya. Ayan, sentro yung mark niya. Tandaan niyo mabuti yan. Tapos, ito namang common rail. Ayan, so nasa in between. Tapos kami, wala kasi tayong timing tools, kaya gumawa lang kami ng marking namin. So, okay, naghanap kami ng timing tools, guys. Ang problema, wala talagang available yung timing tools. Meron man, pero nasa Ford meron sila. Eh, wala tayong mahanap. Although, gagawa sana kami, ang problema lang, kaya naman i-manual. So, gumawa lang kami sarili naming timing. So, kung magtatanggal ka, timing mo muna, set up, bago mo tanggalin, and then gawa ka ng timing mark mo para hindi ka malito. Okay, so yun ang konting tips, guys, pagtanggal ng timing mechanism, especially sa dual cam overhead. Ang ginawa natin ngayon, nilagyan namin ng screw. Bakit? Kasi maghihigpit kami sa tatlong bolt ng timing gear. So kailangan na meron siyang lock para hindi umikot yung buong mechanism ng gear. So ayan, nakita nyo, meron sa timing, guys. So, yan yung lock, guys. So ito siya nakatapat dito. Ito naman nakatapat dyan. So ito yung sa intake side. Ito yung sa exhaust type na valve mechanism. Ito naman yung timing niya, ayan. So yung timing dito, ito naman, ayan. Tapos yun dito, wala siyang timing kasi meron siyang may timing to, pero kailangan mo lang ng timing tools. So ang ginawa namin, wala kaming timing tools. So ang ginawa namin, guys, gumawa kami sa sarili naming timing bago namin tinanggal para hindi kami maligaw. So ito, higpit na rin to, ayan, higpit na. Tapos ito, bubunutin na to. So ang gagawin nyo, guys, pag mag set up na kayo, tapos na siya, na timing nyo na lahat, okay na yung timing nyo, ang gagawin nyo, saka mo bubunutin tong pin. Pag binunot nyo na yan, wala nang tanggalan yan. Kasi pag tinanggal nyo ulit ito, masisira na yan. So, bili ka naman ng bago. Ay, pwede pa naman siya, pero mas maganda bago ito ikabit mo kasi maglulus na yung spring niyan sa loob. So, pag binunot nyo ito, wala nang tanggalan ito. Okay? So, okay. Bunot. Ha? So, bunotin na natin ito, guys. Tingnan nyo may ikit. Oh, saan na? Sa on the pit. Kasi, dadal nilagay. Diba? So, ganoon lang kasimple yung pagbunot ng pin. So, kailangan talaga naka-set up na lahat ng timing. Tama yung timing ng valve train mechanism niya, crankshaft, common rail, and then overhead, dual camshaft, naka-timing na lahat. Bago nyo bubunutin po yung pin. So, kailangan medyo bihasa po talaga yung titiran yan. Kasi kung hindi, mamali kayo, bubunutin nyo yung tensioner, magkakaproblema po kayo. So yun lang yung konting tips, guys. Sana meron tayong naibahagi sa inyo na importante mga bagay na dapat tingnan. So maraming salamat. Bye-bye and God bless. Please subscribe. Thank you so much. Bye-bye.